Thank you, Ses. Sa mga kapusong Bisaya, ano na igong rason ng anong mumatatag sayo kay sugod ka buntag ang GMA Regional TV Live mo'y magsilbing free start alang kaninyo mga kapuso sa pilot season. Si Senior Correspondent Nico Cirino mo'y unang mi-host sa GMA Regional TV Live. Iyang kasinatian isip sa field reporting mao'y mag-ayag sa mga mag-ag-ag sa mga panghitabo din sa Sugbo ug siningang mga lalawigan labi na sa gipatuman karon nga enhanced community quarantine. Samtang atong veteranang news presenter nga si Miss Cecil Kibud Castro mo'y muhatod sa labing lampas nga mga showbiz talks o mga personalities na may tagsa-tagsa ka mga advocacy. Ipasabot ni Oliver Amoroso, ang GMA Regional TV Vice President and Head nga ang GMA Regional TV Live magsilbing tighatod o paglaom o inspirasyon taliwa sa kalibog o kubalaka tungod sa kalibutanong krisis sa panglawas nga giatubang nato karon. Mga kapuso, ito pong enhanced community quarantine has forced us apart physically, but it has also brought our families and communities together in ways we could never imagine. Ang mga Pilipino po at ang mga tao sa buong mundo are supporting each other by staying at home. Nananatili po tayong optimistic and continue po natin ang ating mission to instill hope and inspiration among our viewers through our local programs. While GMA Regional TV Live, ito pong ating morning program, has been in the pipelines as early as last year, we see this launch at this point as the perfect time to further serve all our kapuso in Cebu and Central and Eastern Visayas by giving you more reasons to wake up each morning. Makaasa po kayo na ang GMA Network at GMA Regional TV ay patuloy ang pagiging buong puso para sa Pilipino sa bawat sulok ng Pilipinas, lalo na po dyan sa Cebu. I hope you're doing your part to confront this pandemic and minimize community spread of COVID-19 by staying at home. Ingat kayo dyan sa Cebu.